Kwenta akin, 50 ka Ate Sonia. Hindi, magbibil na ako. Sino ka mo? Francis, papunta na. Kita na tayo dun. Hindi ba ako pupunta? Ano yung punta? Wala mong trabaho. Oo nga eh. Ikaw din yan. Uwi agad pag ano. Hindi naman mag-inom. Load lang. Huwag ka naman, may trabaho pa. Pero gabi na yun, mga alas 12:30 na yan. Oo nga eh. Hindi para enjoy. Sige pare. Tumila Ate Sonia na daw og NBA. Okay, Game 7 sa Warriors versus Raptors na lang. Permino ko kayo gisan. Game 5. Pero murag Game 7 kay intense kayo, exciting kayo. Yan lang niron. It's 9 PM here. As 9 nas gabi hayag pa kayo mura pag alas 4 sa hapon sa. Nga diri sa Atlantic part sa Canada, St. John. Actually murag sa tanan man. Tibo Canada. Ano yung balay ni Kuya Francis? O gagawin na ako. Sige Francis. Wag ka nang. Hindi magpalay. Makakakain mo pa ako eh. Pila pusta ni mo? 50 rin. 50 sa'yo, 50 kaya tayo, 50 akin. O, hindi ka naka-seatbelt. 150. Uy, mag-seatbelt Hindi ka. hindi mo ko pinag-drive. Bahala ka mga, hindi mo ako babayad, hindi ko magbabayad. Huwag lang mag-gamble. 150 eh. Gano? 150. Pag di ka nag-seatbelt? Oo. Busy na nasa uptown na. Sa Preparation. door station nga, ano, Ha? ang mga manonood. Harbor nga. Oo. Daming tao dun. Daming tao doon eh, mga palabas pa nga eh. May mga banda tutugtog. Oo, may mga pa-premyo. Sa panahon pare. Nos, kaya tapos? Kina Marcos. Mga alas 4. Umaga? Oh. Kaya Ryan, kung hindi ako nakapangako eh, hindi nila pumunta. Wala ako, si Richard, si Eloy, si Kuya Rod, o si Tito Emil. Pero umuwi lang naman ang umuwi sila ni Kuya Rod, umuwi lang mga alas 12. Pati Sonia, umuwi na rin. O kasi trabaho. Sa amin lahat niya. Umaga na pala kayo natapos. Kaya di na ako tumawag. Ako puntayin ako ng Marcos Second eh. Oo. Taka sana din. Natid kami pag pauwi. Hindi no. Marcos at ni Joanna. Coming home, and England wraps themselves around the side. Dr. James Naismith, a Canadian, invented basketball in 1891. Ni ano? Ni... Ano sabi niya? Tinanong mo ba?
Sabi ko, sabihin mo kung bukas siya. Pakati-hati tayong tatlo niya. Kahit hati-hati tayong tatlo ni Francis. Ayun, harap to, Saido! Siyempre. Ano na kayo, laptop eh. Kuya Francis, sa Warriors ka na. Ano? Ano ka? 10 lang tayo. $10 to. Okay lang. Oh, Tigpag-tigpagaan, tigdudas ba? Dos ka? Kaya ang dos. Ngayon. Hindi ko ako nakabawi dito sa ano eh. Dos! Wala na. Hindi pa nila nagano sa kalsada nung nandun sila? Nag-uwi na nga, hindi pa 100. Magkano si Steve Kerr? Ito mga Warriors. Lalaban sa Steve Kerr, Nicole. Kala mo daw yung coach. $50. At tigigil pa tayo? Oo. Oh, sige. 15 pa. Para ano. Share kayo. Ano na pala ba yung ulo? Ano mo yung ano sa tabi yung kabilang? Yan na. Yan na. Naku, napapainom ako. Anyway, standing. Ano naman yan? Ano laban yan? Yan. Mamaya gagano naman si Richard. Richard versus Caste. The red leaves. Every time Dos Warriors try to make a run, Knockers stop it. And you can see the frustration on the Warriors' faces. And Ayun, nakuha. Ay! Binaban. Galing eh. Galing. Huwag na. Ina! Kuya Richard, asan ka ba? Dadalawa pa lang yung Caster! Uwi na. Uwi na. Press mo na! they're not rattled. They continue to play. Computer na, Ber. Borderline Cousins. Nako! Walang bantay. Nako! Oh my God. Sayang. Puta. Here to tie or cut it to one. Hindi nakashoot, sayang. Here's Curry. Basket interference. Go! Not counted. Basket interference. Ikaw ayan, siyempre. Ikaw ayan, siyempre. Dali na! Tras mo! Tras mo! Tras mo! Tras! Yes! Oh! Yes! For the win! For the win! Ano ba?